Hello, Mr. Hmm? Mr. Cofido. Hello. Hello. Hmm. Hello, guys. Good evening. Ang si Mr. Cofido. Busy si Mr. Cofido. Kanyang ginagawa. Ay, si Jabort na maliit. Jabort. Nood ng nood. Ano yan? Ano yan? Basta removal. Best removal. Ayan. Kaya wala yung sukulay kung Alin yun? ano yun. Kung gagawa ng kanyang mga pinapagawa ng kanyang mga customer. Si Noybert. Ano yun? Ano yun? Ano yung kulay, ano ba kaya? Peach. Okay. Parang light man na marami pagkali dito. Ano yan? Noy. Hello to the vlog. Noy. Oy. Pala namin ito baga. Ano yun kaya ano yun? Ang oras po ay oras na ba? Record pala. 8:30. May OT si Noy. 8:30 PM na. Marami pa siyang ginagawa sa buhay. Jabort! Tara, uwi na tayo. Ba't ang lamig ka sa labas at hangin? Kala mo naman kung layo-layo, ilang lakad lang. Ilang hakbang lang, nasa bahay na tayo. Uwi na tayo. Meron dito. Parang talaga na bako sa apelido. Po, sa atin kasi parang mas pangalan. Parang napagseryoso naman. Mga Po. ito ang pag-aralan ng pagkapit ng street. Hindi ako marunong magupit ng straight. Kaya may ano, street na street yan. Wow. Eh di wow. Sana oil. Gupit yan, gupit. Iyan ang tinapos mo eh. Hindi na ako nagtapos sa ganyan. Ano po? Kung ikananay ako ito. Oo nga, di ba? Darating ka. Wala man, gupting. Gupting. Sa'yo. Yung mga titipid, walang Walang cutter. Ibibili kita ng cutter, no? Ibibili kita ng cutter. Pag-alala, darating yung pambili ng cutter. Jabort, halika na. Uwi na tayo. Jabort.
Anong ginagawa mo? Good lang. Ay, ginagawa mo. Good lang. Nood lang. Puro nood lang. Ang lapit ng cellphone sa mata. Wala ka nang salamin. Dahil lagi pa yung malapit sa mata. Lalo masisira yung mata mo. Hello ko sa kanila. Hello. Hello, tapos nandiyan ka na naman. Yan, namin na po dyan music. Si Be. Yap. Oo. Ano na? Kung na-print na daw. Kasi di ba, maglalagay pa siya ng ribbon. Aba, Diyos ko, na-print mo lang po yan music. So, ako pa rin. Anong oras na? Anong oras na? Bye. Say bye. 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 Oo nga. Kasi uwi na kami ni Nonoy. Tara Hindi na. man bagaw. Bakit? Sino ba sabi hindi okay? Hindi mo nga ipagkakaroon. Okay naman. Hindi ko po tayo piprint para ba magkano sa ng result. Bakit doon? Mas maganda dyan kasi pang photo siya. Hindi ko po tayo piprint para niya kung bakit magkano sa ng result. Ko ba? Dyan na nga na-print, tapos i-print mo pa dyan. Tapos background ni Diyos po yan. May square. Bakit? Maganda ba ba? Parang design niya na. Design niya na rin yan. Hi guys. Wala namang kwenta ang aking mga vlogs. Kaya magpaalam na tayo. Hey, Mr. Cupido. Mr. Pog. Sino may sabi? Pulo Pascal. Si Polo Pascal. Ito pala si Polo Pascal. Yan ni Apple. Bakit? Sayang naman ang effort ko nito. Nakita pa yung mga tagyawat ko. Nag-effort pa dyan yung mga tagyawat ko. Pulo Pascal. Ba't mo kinaaway? Kikita. Malaki mong siya. Ba't mo kinaaway? Ba't mo kinaaway? I-upload ko nga to. Aray ko. Polo Pascal. Meet Polo Pascal. Ang aking mister, Polo Pascal. Sabi na. Siya daw si Polo Pascal. Aray ko. Ay, aray na yung shape. Ang baya. Ang nakita namin dito sa bahay. Ang aming mga walang kwentang vlog. Bye guys. Thank you for watching. Sa aming mga walang kwentang vlog. Bye, Polo Pascal. Bye.